Yan at welcome back po sa aming channel. And for today's vlog ay pupunta tayo sa Jeju. Yon. Ano yung Korean barbecue restaurant? Yan. Kumain na tayo doon, na i-vlog mo na yun. Bakit? Kasi finally, si Miko and Abby, yung mga pinsan namin from North Battleford, yung kasama namin mag-New Year, PR na sila. Yeah. Sana all. After, PR na. Ang after galing. 2 to 3 years, gano'n. Siguro. Oo. Kasi si Abby naman ay student dito, di ba? Nung Pumunta lumapag siya ng Canada. sa Toronto din sila dati, lumipat din, nauna silang lumipat dito sa Saskatchewan, sa North Battleford. Si Abby na unang pumunta, work, student visa. Sumunod si Miko, yung pinsan ko, kasama yung anak nila as working visa. Tapos ngayon, yun, PR na sila. Galing niya lang ng Calgary ngayong araw. Yan. Diba? Balikan lang. Pumunta kasi ng consulate, malayo pala dito, no? Samantalang sa Toronto, Toronto, lapit lang. dyan lang, isang kembot lang. Anyway, yun lang, isi-celebrate namin kasi nag-ring yung phone ko. Sabi ko, hello. Sabi ni Miko, yung cousin ko, busy ka. Sabi ko, saan tayo? Kain daw. Sabi ko, sige, Kain. Jeju tayo. So, yan. Let's see. Yan. At huwag natin kakalimutan, wala pa kayo napapansin. Kasi kanina, si Helen tapos si Mrs. ay nagpakulay ng buhok. Kasi summer na nga. Yan, spring. Red light daw, na? ibig sabihin stop. Stop? Okay. Ito naman, secret lang sana. Di ko alam yung kung anong kinalabas ng kay Helen. Mamaya makikita natin. The same. The same? No, Ganyan the din? So yan at It's too noisy daw. noisy na? Kasi Okay. guys, sana official ng spring na talaga. Sana. Mainit na, ang sun, ano ba yun? Kaya naka-t-shirt na kami, oh. Mahapdi na sa balat, as in, kaya dapat Ano ngayon? mag-lotion. 19 degrees. Yan. Let's celebrate! Yay! Let's go. Papunta na sila, no? Okay, she wants the song. Okay. Yes, papunta na silang Alright. lahat. Let's go. See you doon. Bye-bye. Bye-bye, people. Okay. Congrats! Ayos, ah? Pa-expire ng May? Sakto ah. Yung mga PR natin, oh. So how does it feel? Wait lang, ini ang diretsyo. Sarong rin. Ay. Yan, kasama natin ang mga bagong ng Canada. PR. Nakakatulog po sila ng mahimbing sa gabi. So, Abby, anong pakiramdam? Anong pakiramdam? Wala lang. Panis yung 3 years, you know? Bali sila Miko pala, 2 years, 2 years, naghintay, 2 years. Sa Abby, magtatatlong taon. Yan, so, yan. So, happy family na. 1 year na study. Yan. Nag-aaral pa pala si Abby, nga pala. No? Sarawak pa rin. Kaya meron kami konting celebration para sa PR, magiging PR nila. So may balak na ba lumipat? For the future. Sa PR, pinag-iisipan. Parang hindi naman biglaan, pero pinag-iisipan yan. Kasi marami pang mga dapat i-ready. Para sa paglipat dito sa school. Sa school, ano? Bahay, yan. Nako, patay tayo. Work, housework. Siyempre work. Ang work naman makakakuha agad kayo niyan kasi yun. Importante yun. Build for Kami ay order muna. Giyon ka buhok? Mami. Giyon ka buhok? Yan. Woo. Ako yung mukha. Ano siya? Asan ang kulot ko? Kinulot ni ate. Yan, kasi kanina nagpakulay itong dalawa. Sabi niya, bumundo yung book ni Joanne. Nadalo kasi. Kuya, iba talaga pag PR na? May Iba na?
Ha? Guys, huwag niyo naman akong kinakausap ko. After nito uwi na sila ng North Battleford. Bago naggaya ko, alas 2. Si Abby galing pa to ng Calgary. Ay, Abby. Galing pa to ng Calgary Port. Umaga. Tapos pa no? Paghapon. Nag-aeroplano. Balikan lang. Alas 5 yung aga. Hindi. Kaya sabi ni Amy ko kanina, nasa airport, tumambay. Tumatambay. Kevin, mata na kami. Klase siya. Ay, nagklase. Pumunta kasi si Abby sa ano, sa embassy ano Abby? Abby, pumunta ka ng embassy. Wala akong Nasa mood kumain lahat. Yan o. Pangalawang round na namin ng kanin. Ako, dahil na nagbalutot. Pero gusto sumaluto. Nasa mood kumain lahat. Ayan, tapos na kami. Ano, naghanap na sila ng ano, para sa dessert. So, sa dessert, si Kuya naman ang bahay. Kuya, ikaw naman ang bahay. salamat ako. Sinungaling ako kay Starbucks. Na-invite lang, no? Kabagaduhan. Mayo ka na. Nagtuturuan kung sino sa dessert Sarap ka na. So, Sinabi sa ako na uwi pa sila ng North Battleford. Buti na lang wala silang pasok. Ay, maray. Ano? Pag 12 hours, maray para. Ayun lang, ito nag-aaral si Isabel. Dali, dance, dance. Lipat naman kami sa DQ naman daw, doon sa may airport. For dessert naman. Yan. Hi. Dessert time! Mahangin kasi, medyo malamig, no? Yung bagong PR namin. Ay, ma-ice cream pa ba na? Ma-ice cream pa, ma-ice cream! Busog na busog. Shoutout pala kay, kay Sir Jeff. Shoutout mo, Hi, Sir Jeff. Jeff! From Saskatoon. From Saskatoon. Si Jeff. Hello. Dessert naman, dessert. Uh-oh. Uh-oh. Alright. Wow, pagkatapos nung malakasang kain. Ito yung yung order ko. Strawberry. Bell. Bell, look. Wow! It's yours! Sige, sa again. Sige, Strawberry? try it. I'll try. Try it, try it. Itong gawin pang ano? Uh-oh. Just like that dapat. Good? Oh, nice. Flavor baga ano? Ano pikin? Banana. Banana split. Banana split. Oh, you're here. Ay, wait. Hello! So, yan na tumatambay lang kami dito sa DQ, dito sa may airport. Kasi na uuwi na rin maya-maya. Tagay pa.
medyo malayo-layo pa. Isang oras ang biyahe, isa't kalahati, pa North Battleford. Kasi si Abby nga kanina ay galing ng Calgary. Wala kasi nga dito embassy dito sa sa Saskatoon. So kailangan mo pupunta ng Calgary. Balikan lang na Abby. Umaga tapos hapon umuwi ka na din. Pero plano lang. Bilis lang. Kaya yun. Tapos nag-message si Miko kung asan daw kami. Pa-condition bago mag-drive. Bye. Yan, uwi na. At sila ay bibiyahe pa ng isa't kalahating oras. Gan, chik-chik! Yan. Si chik-chik, takbo ng takbo. Nasa mood maglaro. Oh. Nasa mood yung bata ay. Bye! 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 Bye, kuya! Bye! Ingat, ingat! Congrats ulit! Yan! Wow! Uy, pa one more! Wow! Ngayon lang yan! Okay, come na mama. Sabi ni Isabel, I had fun. Malamig na kuya! Hangin, malamig! Malipot! Malamig! Sige, ingat ka muna. Ingat, ingat! Okay pa man ang sasakyan mo ko. Okay man ang sasakyan. Laban yan! Ano lang? Nabing pa kaganyan guys. Okay ba pa may flash? Bye! Iwi, Bye, ingat ha! ingat, ingat. Bye! Congrats! Congrats! Yan at nakauwi na kami at kami ay busog na busog sa treat ng mag-asawa. Ubos! Yan, ubos. Lakas namin kumain. Tapos ako na lang yata yung huling kumakain. Kasi sila nag-rice. Ako, hindi ako nag-rice. Talagang nag-focus ako sa side dishes. And sa meats. Nakadalawa kaming kanin nila kuya, no? Kayo Hindi mga boys. Oo, kami mga boys. Ako ano lang ako. Ako kasi talaga gutom na ako kasi sinamahan ko nga si Mrs. tapos si Helen doon sa para doon sa hair nila. Nagutom ako. Si Helen, kinulot ako. Hindi ako kinulot. Last time, kinulot din ako. At yun na nga at congratulations kay Abby at Miko and ay kay Kuya Trevor pa. Yan at PR na sila. Si Abby ay nag-student visa dito sa Canada, sa Toronto. Tapos si Abby ang nauna, sumunod yung mag-ama kasi Working visa. working visa. Yan. Medyo meron ng ata sa papel, no? Hindi gusto lang talagang sumunod na lang ni Miko. Ayan. So, yun tapos lumipat sila dito sa sa Saskatchewan para sa PR pathway nila So, bago pa mag 3 years dito sa Canada sa Abby, naging PR na sila. Si Miko 2 taon. This was way before hindi pa nagbago yung pathway. So, May sinasabi silang about doon sa hard to skill hard to pilot ata dito sa Hindi ko Saskatchewan. alam. Parang sa employer, parang ganun. Parang yun ang naging pathway nila. Kasi kami wala talaga kaming masyadong alam sa mga pathway ng pagiging PR sa Canada, kaya nanonood Tapos, na lang kami hindi- minsan kung anong mga Okay. pathway, mga ganyan. Hindi na namin sila tinanong in-depth kasi ang alam ko, nag-iba na naman ngayon, Meron na naman so, iba. yung pathway nila. Katulad daw ng LMIA, dapat daw nasa agricultural ka ata And health or in health profession. profession, ayan dito sa Saskatchewan. So, Kaya medyo pahirapan kaya yung sa Alberta merong nag-close na pathway, parang ganon. Hindi kami masyadong updated. Yeah, hindi Pero ganun. sinelebrate na lang namin. Kaya nung sabi nila nga PR na kami, wow, let's go. Yeah, so happy kami sa kanila, syempre, Always di ba? happy. Always happy naman. Kasi blessings din para sa kanila na 3 years mo rin yun. Bago mag 3 years pala sabi ka ni Abby. Magta-3 taon pala siya dito, di ba? Tapos nakuha na nila yung syempre yung goal ng karamihan pag nandito ka sa Canada. Ngayon, yung PR niya. ngayon na PR na sila, madami na magbubukas ng Yan, opportunities. opportunity. Pwede na silang Yung gumball. gumball, pwede na Gumballs. silang maging nurse. Tapos, Mag-exam na lang sa Abby. Magiging nurse na rin mag-exam yun. na lang sila ng NCLEX. NCLEX. Tapos,
i-meet ang requirements ng Saskatchewan or Alberta or kung saan man nila province gusto. Pero dito ata, mag-i-stay ata sila ng Saskatchewan. Let's see again. Makikita nyo na naman lang kami ulit isa-celebrate. Celebrate naman namin yan. Yes. Is it us? Ash? Yes po. Nanonood kasi ito ng Pokemon si Ash, kung hindi nyo kilala si Ash. Yung Pokemon Master. Ano si Ash? That's it. Yeah. So, yun. Is us? So, yun lang po ang vlog namin ngayon at yun, simple celebration para sa pagiging PR ng mag-asawa, ng pamilya nila dito sa Canada. Yan. At, And siguro baka, if ever, hopefully, makikita nyo na naman lang kami na lagi magkakasama. Dagdag na sila na naman sa lagi namin makakasama. kasi nag-iisip na sila na lumipat dito sa Saskatoon City, pero hindi yan madalian syempre. Kasi Let's see, in God's will sabi nga again. ni Miko, marami pa silang dapat ready in the future. Yan at yun lang. Salamat po sa panonood at see you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City. Yun. Have a good night po sa lahat. At, Say good night, everyone! Good night, everyone. Sabi mo, see you! See you. Boop, boop. at ako ay mag-edit na ng mga naiwan kong Wee, wee. Baby daw. vlog natin. Ay, bagong gupit po si Isabel. Ayun nga pala. Bagong gupit yun. Ang Gabo. cute. Kaya lang nagalit siya. Sabi niya, Mama, ibalik ko daw yung long hair niya kasi si Rapunzel So, daw Rapunzel, siya. nga pala. Sabi ko Snow White siya, ayaw niya daw Snow White. Yan. So, bye-bye. Say bye-bye! Bye-bye. Boop, boop. Wee, wee. Gumbo. Gamba.